mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Niloloko ni Sir si Ma'am na amo ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Libangan ko ang makinig ng programa ninyo. Bago ako matulog, o di kaya naman kapag ako'y nagtatrabaho. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jopay. At ito, ang aking secret file. Isa akong kasambahay. At halos 5 taon na akong kasama ng pamilya ng mga amo ko. Ang kumuha talaga sa akin bilang kasambahay ay si Ma'am Anya. Umuo agad ako sa kanya dahil ramdam na ramdam ko ang kanyang kabaitan. Malumanay siyang magsalita at ramdam na ramdam mo talaga yung pagiging mabuti niyang tao. Maganda pa, sexy, at maabilidad. Kaya tuwang-tuwa din ako nung nagkaroon siya ng asawa, si Sir Gerald. Si Sir Gerald, may itsura din. At, nung nagkaroon sila ng anak, masasabi ko talagang family man siya. Yung bang parang proud na proud siya sa kanyang pamilya. Friends ko sila sa Facebook at nakikita ko ang post palagi ni Sir Gerald. Yung picture nila ni Ma'am Anya, picture nila ng anak nila. At may mga caption pa tungkol sa pagiging grateful at sa pamilya. Kaya naman, mataas ang respeto ko kay Sir Gerald. Pero, DJ Rocky at DJ Jello, meron talagang araw na magpapabago ng tingin mo sa isang tao. Isang hapon naglilinis ako sa sala. Tahimik ang buong bahay. Si Ma'am Anya ay nasa trabaho. At ang alaga ko naman ay nasa eskwelahan. Si Sir ang nasa dining area, naka-laptop. Pag ganung naka-laptop si Sir, alam kong may meeting lang siya. At hindi ko naman yun masyadong pinapansin dahil nakapokus ako sa trabaho kong paglilinis. Hanggang sa bigla na lang makarinig ako ng tawa. Oo, at itong tawa na ito ay galing sa isang babaeng hindi kaboses ni Ma'am Anya. Yung tawang narinig ko ay parang kinikilig. Napalingon ako. Yun pala, naka-video call si Sir Gerald. Kilalang kilala ko ang boses ni Ma'am Anya. Na kahit hindi ko pa nakikita kung sino yung babae na nasa screen o kausap ni Sir Gerald, alam kong hindi yun si Ma'am Anya. Iba yung tono ng kausap niya. Hanggang sa narinig ko mula dun sa babae na nag-I love you siya kay Sir Gerald. At si Sir Gerald naman ay nagsabi din ng I love you. Hindi yun pang kaibigan hindi yun pang biro. Yung bang may bigat, yung parang ilang beses na yun nasabi. Komportable sila sa isa't isa. Napatigil ako. Napako yung kamay ko sa pagpupunas ng mesa. Yung tipong parang nanonood ako ng eksena na hindi ko dapat makita. Pero alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, mas nakakagulat. Si Sir Gerald, lumingon sa akin. At alam niya na narinig ko, na witness ko ang nangyari. Pero deadma lang siya. Parang wala lang sa kanya.
Para bang hindi niya asawa yung nagluluto lagi ng paborito niyang ulam. Parang hindi niya anak yung lagi niyang pinupost. Na para bang mahal na mahal niya yung asawa niya, na hindi niya niloloko. Kaya napatahimik na lang ako. Kasambahay lang ako pero tao lang ako. Ramdam ko yung bigat. Nakaramdam ako ng awa para kay Ma'am Anya kasi napakabuti niyang asawa. At para bang nagkakasala ko sa kanya sa mga minutong lumilipas na hindi ko nasasabi sa kanya ang narinig, napansin at nakita ko na ginawa ni Sir Gerald. Kaya sabi ko sa sarili ko, ayoko makasira ng pamilya kaya hindi ako dapat magsalita. At kung sakali man, hindi dapat sa akin manggaling ang katotohanan. Pero DJ Rocky at DJ Jello, ang hindi ko ina-expect ay ang mapupunta ko sa isang napakaalanganing sitwasyon. Ipit na ipit ako. Kinagabihan, dapat uuwi ng 7:00 ng gabi si Sir Gerald. Ganon yung routine nilang mag-asawa. Pero lumipas na ang 1 oras at magdadalawang oras na wala pa rin si Sir. Napansin ko si Ma'am Anya palakad-lakad sa sala. Tingin ng tingin sa orasan. Tapos nag-aabang sa pinto. Pati na rin sa cellphone niya. Tinanong ako ni Ma'am Anya, nakita mo ba si Sir mo? At ramdam ko na hindi lang yun basta tanong. Yun bang nag-aabang siya sa akin kung meron akong isasagot na makapagkukumpirma ng nararamdaman niya. Sabi ko, ma'am, nakita ko lang po kanina. Hanggang sa lumalim pa ang gabi. Narinig ko na may kaluskos sa kusina. Pagsilip ko si Ma'am Anya, abay nagbubukas ng bote ng alak. At itong bote na ito ay tinatabi niya lang sa mga espesyal na okasyon. Iniinom pag anniversary, birthday, basta espesyal na okasyon. Pero sa gabing yun, mag-isa lang siyang umiinom. Hindi pa nga niya nauubos yung isang baso, pero namumula na ang mga mata niya. Hindi ko alam kung dahil ba sa alak o dahil kanina pa siya pilit na nagtatapang-tapangan. Umupo siya sa dining chair. Tahimik. Paghinga niya lang yung maririnig mo. Tapos bigla siyang napatingin sa akin. Chopay? Mahina yung boses niya na parang gusto niya magsalita pero para bang wala na siya talagang lakas. At nahihiya siya magtanong sa akin. Sa tingin mo may problema ba si sir mo? Nagulat ako sa tinanong ni Ma'am Anya sa akin. Kinabahan din ako. At para bang gusto ko nang lamunin ako ng lupa. Ito na yung pagkakataon na parang gusto kong magsabi ng totoo. Pero sino ba ako? Isa lang akong kasambahay. Tagamasid, tagatago ng mga sikreto na hindi ko naman ginusto. Hindi naman ako bilong dun sa pamilya nila. Tsaka ayoko masaktan si ma'am. Paano kung ako pa yung mapagbalingan? Paano kung ako pa yung masabing chismosa? Pero sa pagkakataong yung DJ Rocky at DJ Jello, ang gusto ko lang gawin ay yakapin si Ma'am Anya. At gusto kong sabihin na, Ma'am, may nakita ako. At sana hindi totoo pero mukhang may iba si Sir. Pero ang lumabas lang sa bibig ko ay, hindi ko po alam, Ma'am Anya, baka pagod lang po si Sir. Tumango siya. Pero yung tango na pilit, na para bang sinasabi lang sa sarili na, oo nga, pagod lang siguro. At para makatulong na lang ako kay Ma'am Anya, ako na naliligpit nung pinag-inuman niya. Pero habang nakayuko ako,
naririnig ko siya na humihikbi ng marahan. Yung tipong ayaw niyang may makakita o makarinig ng pag-ikbi niya. Pero siguro wala na talaga siyang ibang masandalan. Kaya tinapik ko sa balikat si Ma'am Anya. Tinanong ko si Ma'am Anya, meron ba akong maitutulong, ma'am? Maya-maya pa, sumagot siya sa akin na, magpahinga ka na, Jopay. Aakit na ako. Masakit na makitang ganun si Ma'am Anya. Hindi niya deserve na lukuhin siya. At dito ko na-realize, DJ Rocky at DJ Jello, na minsan talaga may pagkakataong maiipit ka sa pagitan ng pagsasabi ng katotohanan. Pero alam mong pwedeng may masirang relasyon. At pagsisikreto na lang ng katotohanan para wala na lang masirang relasyon. Paano mo nga naman sasabihin ng katotohanan kung ang katotohanan mismo ang makakasira sa isang taong napakabuti sa'yo? Gulong-gulo pa rin ako ngayon, napapaisip ako, dapat ko bang sabihin kay Ma'am Anya yung nalaman kong sikreto ni Sir Gerald? Ay, sana mabigyan niyo po ako ng payo. Muli, ako si Jopay. At ito, ang aking secret file.